po. Ito ata yung tindahan na sinasabi ni Kuya. Tao po. Kuya? Anong tao? Po! Kuya! Oh! Ay! Ay! Kuya! Ang napakaganda ko! Kakarating ko lang! Ngayon lang! Oo! Ano ba yan? Marunong ka na pala magtagalog dahil 10 taon ka doon sa Manila! Oo! Hindi na marunong magbisaya eh! Bakit? Alam mo naman nandito ka sa Bisaya, so Cebu ngayon, nahirapan naman tayo sa kalisod mo ngayon eh! Aba kami makain ka dyan, Kuya! Gutom na ako! Makain! Oo! Na! Walang kihoy! Kihoy? Hindi ako makalungig kasi walang kihoy dito sa Cebu! Kasi araw-araw dito umulan eh! Ano yung kihoy? Ay kanang yung mag-isugnod ni mo ba sa ilalim ng kaldero, yung magbaga-baga, yan! Ah, yan pala Walang yun! kihoy! Walang kihoy! Ah, bili tayo ng gasol! Gasol? Oh! Ano ba sa Tagalog niyang gasol? Gasol! Sira ulo ko talaga, Kuya. Ano nga? Ay, kapatid ko naman Kuya, ito. kaya umuwi ako dito kasi iba-vlog ko sana yung ano. Kakain ako ng exotic. Exotic? Oh, exotic food. Ano ba yung tinatawag sa Tagalog na exotic? Ano ba? Ay, yung ano... Yung pinakamasarap na pagkain! Tinatawag sa Tagalog na exotic food! Ay, sus, marami dito! Kumukuha ako ng ano, yung langgam. Langgam. Lami ang langgam. Ha! Alam ang langgam. Oh! Masarap! Yan! Kuha tayo. Oh, so ngayon lang muna ko ipakakain sa'yo bago ako magsaing at saka yung kihoy, magkuha ako ng kihoy. So doon sa lasang at saka langgam. So ipakain ko sa'yo ang langgam. Kasi yun ang tinatawag na exotic food. Ang liit nun, Kuya. Nakakabusog ba yun? Manok ang malaki. Yung langgam maliit kasi nasa kahoy yan. Sa kahit. Meron din langgam na sa ano Tika muna. Nasa kahoy ang langgam. So kukunin ko langgam, magbabarilin ko o pitikin ko. Yan ang langgam. So gusto mo kumakain dahil kapatid kita. So ngayon na kukunin kita ng langgam. Sige. Yan. Okay. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Dito lang ako. Upo ka lang dito. Upo ka lang dito. Ha? Oh, kasi bago ka lang dating. Huway saka. Ha? Langgam? Babarilin daw ang langgam. Ang liit nun. Basta. Eh di, ako ang kukuha ng langgam. Sabi niya kukuha daw siya ng langgam. Hindi naman mahirap yun eh. Daming langgam. Hindi mayroong langgam dito. Ako ang kukuha ng langgam. Ayun! Ang daming langgam! Ito pala. Wow, ang dami. Ito ang sinasabi ni Kuya. Langgam. Ang dami. Nangangagat man ang langgam. Uy! Okay, inanay. Ito malaki. Aray ko po pa. Aray! Nangyamit yun. Mahirap pala magkuha ng langgam sa kanila eh. Kasi nangangagat. Langgam sa amin, hindi naman nangangagat. Tatlo. Oh, dami. Wah, dami. Uho. Hoy. Wala na, gumapang na. Dami. Dami na. Hindi na. Kumagat ka pa.
Lintik. Ah. Masaya ka na kuya. Dami ko ng langgam mo nahuli oh. Oh, ang dami. Nakakabusog kaya to? Kagus kuya oh. Hindi naman nata nakakabusog to. Ang liit. Tan ko nga. Sus! Saan man ani ron? So may pagkaon na to ko igsuon nga. Wa may nakuha nga langgam sa kong mga litag. Bungot sokok. Diri lagi ito gahapon-gahapon pati naghanang mga alimukon, mga tagbaya. Wa gid diri sa manatad, wa diri nako nakuha. Bungot sokok. Say ko pasudan na kung manghod in taon ron gikas Manila. Hey! Lisura sa pasuwan na tawag niya og exotic food eh. Lisod ki pagitaon kay kuy lisod ki langgam diri pagitaon eh. Ya! Ano mo sagit mo na siya? Day! Ya! Asa man? Ano mo ka? Ito na yung langgam oh. Sinasabi mo. Na! Naunsa man na siya? Ang gingon ako nga wa ko kakuhag langgam ito sa mga lit. Ako sa ko pagkaon ni mga langgam nga. Pati ko suga mang lupad oy. Ha? Yung langgam sa inyo lumilipad. Ito yung langgam sa amin. Tingnan mo oh, gumagapang ang langgam sa amin. Nangangagat pa. Pungusogok mo ni kingon ni mo nga exotic food. Nya mo kaon ni kaya ni di ay. Lamigas man eh. Sabi mo eh. Langgam? Masa may langgam? Di man na langgam lamigas man na taon diri sa Visayas. Langgam to sa amin eh. Og langgam na umukaon ka na di manguha tag daghan. Daghan ang gapang di. Kada pa yung pagitaon to namang lupad nga naa man na nagkamang. Kada mukaon ka di ka na langgama.